Hello, hello. So karon ang akong pangutana no nga sa ako nganong nag-YT ko, nganong nag-YouTube. First is tungod sa akong sister. Ang akong sister, iya ko gi-pray. First, iya ko giingnan nga Jean, kay Jean man akong nickname. Jean, kung mag YouTube ka pa lang, sa ako ang mind, di ko mag YouTube, uy, kay mauwaw ko mo tanaw sa camera. Mauwawon ko sa ako sa ako ajud nga as in ako, mauwawon ko nga pagkatao. Wa ko naanad nga ang ako ang kanang personal akong life, akong ikuan sa social media, wala ko ana. So wala sad sa akong huna-huna nga mag YouTube jud ko. Pero ang akong sister sige insist nako nga mag YouTube ko kay ngano para sad kuno siya makahibaw, para sad siya makakita, para ba kay mingawon man gud siya. So kung mag YouTube ko maapil jud akong mama ug papa. So mauna iyahang main reason nga nung gusto siya mag YouTube ko niya, gusto siya makakita sa akong mga anak. Kay ngano kani siya akong sister, dili man gud siya pwede mo gawas. Naani siya sa basta dili siya pwede mo gawas niya. Makagamit siya sa basta di na lang ko mo explain kung unsa, basta mao na iyang ganahan niya. Gusto ko mag YouTube kay maka-update siya, makakita siya sa iyang kamingaw, anha na lang siya mo tanaw. So ako siyang giingnan nga ay dili siguro ko oy kay mauwaw ko, mao jud na akong giingon niya nga mauwaw ko. Mga 2 weeks or basta wa maabot og 1 month siguro to kay nag YouTube ko, nag-start man jud ko og July. First na ako nga upload sa video July to siya. Nya mo one year na di ay ko karong next month. Nya wala ko sa panghuna-huna nga mag YouTube ko. So nanawag na sad siya, ningon siya nga kanus ka mag YouTube, i-pray jud ti ka, magluhod-luhod jud ko, bahala mapuno ang akong tuhod sa kubal mag YouTube. Gusto jud ko nga mag YouTube. So unsa man magtagalog ko or unsa kay kung magtagalog ko, i-try na ko magtagalog ko. Bakit ako nag-YT? Dahil yung sister ko gusto niya mag-YT ako. First, sabi niya sa akin is June, month of June, so 1 year na ngayon. Gusto niya nga mag-YT ako dahil makita niya yung mama ko at saka yung anak ko. Syempre kung mag-YT ako, sali sa video ko yung mama ko, yung papa ko, at saka yung mga anak ko. So, makita niya. Tapos, sabi niya, mag-pray daw siya. Kahit na yung tuhod niya, marami ng kalyo, basta, ipagdasal niya na yung sa isip ko na gusto niya talaga mag-YT ako. So, lagi akong nakaisip na, ano kaya no, subukan ko. Totoo naman, baka nga, mag-click, mas okay naman, diba? So, sabi ko sarili ko, itry ko kaya. So, nag-try ako, nag-video ako. First video ko, sabi niya, dapat mag-video ka yung name mo ng bandin, kasi yung ng bandin na name ko is yung maliit pa kami, yun ang mga palayaw namin. Pag sabihan kami bandin, magalit ako dahil hindi ko gusto pag sabihan ako ng bandin, kasi yung bandin sa amin ay matanda at saka maliit na matanda, yung mga panit kumukulubot, yung basta yung pangit na matanda yun. Kaya pag sabi nila bandin, talaga kanang muhila ko
So mao to kanang nagtry ako isang video lang, hindi ako nag take 1, hindi ako nag take 2, basta diretso lang nag-explain ako bakit yung name ko ay Bandin, at saka ang naggawa ng YT ko is yung anak ko na lalaki. Siya yung gumawa ng email ad ko. Basta siya ang nag-fill up lahat, hindi ako. At saka yung password sa kanya din. Siya ang niyan ng password ko. Doon ako magtanong sa kanya kung ano ang password ko, kung ano ang account ko. Siya talaga lahat, at siya ang nag-edit ng video ko. Hindi ko alam ang pag-edit. Yun. Tapos ako, nag-video ako na ang title is Bakit ang name ko ay Nang Bandin. Yun ang first video ko. Siya ang nag-edit pagkatapos ng video ko. At yun, pakita ng kapatid ko, grabe siya, natuwa siya. Hindi niya akalain na meron akong YouTube na. At saka sabi niya, sobrang saya ko kasi meron ka ng YouTube, at saka nag-explain ako kung bakit yung name ko ganyan, at saka okay daw ako magsalita. Sabi niya, pero ako grabe, nahirapan ako talaga sa mga sinabi ko doon. Hindi ko akalain na yun ang sinabi ko. Basta yun lang ang nakaano sa isipan ko, kung ano ang nasa isipan ko, yun ang sinabi ko. Yun na ang nag-start na ako June, at saka nagtuloy-tuloy na kasi siya palagi yung nag-motivate sa akin. Sige na Jane, yun ang gawin mo, maganda yun. Grabe siya, naka-motivate sa ako. Grabe niya. So mauto, tuloy-tuloy na ang ginawa ko. Meron na akong channel. So Nang Bandens TV, yun ang name ko. Tapos month of July nag-start ako ng YouTube. Yung month of July, yung katapusan, nag-lockdown ang Cebu, diba? Sus, yun ang time na grabe ang stress ko. First na nagkasakit yung mama ko. First nagkasakit is papa ko. May lagnat siya, may ubo. Saka yung mama ko rin nagkasakit. Sunod-sunod sila, mga senior citizen. Tapos ang mama ng husband ko rin. Sa time na yun, ang pwede lumabas, ako lang at yung husband ko. Kami ang bumili ng mga pagkain sa mall, medicine ng mama at mama niya, at saka papa ko. Yun, kami lang dalawa. Ilang weeks lang, ang asawa ko naman ang nagkasakit. So ako na lang ang pwede lumabas kasi yung mga tatlong anak ko is maliliit pa. 13, 12, at saka 6 years old. So, hindi sila pwede lumabas. Ako lang talaga. So, walang sasakyan dito, wala lahat. Ako ang nag-bike. Nagpasalamat ako kasi meron kaming bike. So, ang ginawa ko, nag-video ako while nag-bike. Doon, nagsabi ako na anong ginawa ko doon. Yung stress ko is nawala. At tapos upload ako ng mga video, yung anong ginawa ko sa husband ko, yun ay in-upload ko. Mga herbal na ano ang ininom ng mga husband ko, yun din ang in-upload ko. Basta doon nakita ang anong mga ginagawa ko, nagluto ako. So hindi ako nag-focus sa problema ko. So sabi ko sa sarili ko, doon ako humugot ng lakas, nawala ang stress dahil sa YT. At saka yung sister ko, doon siya nag-update sa YT, ano na ang nangyari sa asawa ko. Sus, grabe talaga. Siguro, kung walang YT, anong nangyari sa akin? Number 1 yun, nakasurvive ako. Kasi, pag mayroong views, na kahit 5 lang,
kahit 10, grabe, masaya na ako. Yun, malaking tulong talaga ang YT sa akin. Doon ako nagpasalamat ako na instrument lang pala yung sister ko kasi gusto niya mag-YouTube ako. The next day, the next month, meron pala akong malaking problema. Doon ako. Kasi ako na lang mag-isa. Nagbili ako ng mga medicine. Kahit ano, ako lang. Yung mga medicine or yung grocery na binili ko, ilagay ko sa malaking bag, yung backpack, doon ko ilagay sa sa likod, at saka magbike ako. Grabe kabugat sa akong dalhon. Hirap talaga mag-Tagalog. At saka grabe ang ang pawis ko. Ang mall dito sa amin, ang grocery, malayo sa amin. So kailangan ko magbike. 'Di ba? Na-imagine niyo 'yun. Yun. Nandun talaga ang story sa YT ko, kaya nga nag-YT ako. So lahat ng mga celebration, lahat ng mga ginagawa ng family ko, ng celebrations, ng dyan, nandun sa YT. Yung YT ko ay para yung memories yun. So nasabi ko sa sarili ko, mas okay pala mag-YT kasi pag picture lang yung post mo sa Facebook, parang hindi ako mas okay siya kung video. Makita mo, magsalita yung anak mo, so 'di ba? Kung malaki na sila, that age nga nagsulti sila, makasabi ka sa sarili mo, uy, ang cute nila, 'di ba? So, yun, bakit ako nag-YT? Dahil doon, dahil sa YT, nakasurvive ako, nawala yung stress ko, malaki ang tulong ng YT sa akin. So, thank you sa inyong pag-support. Thank you, Team Arinos. Katunga time, wala ko'y team pa ato. Pure lang yun ito nga views, nga gusto mo tanaw sa ako. So, first na ko nga team nga gisudlan is Lusong. Second is Lusong pa before, no, karon lahi naman. Second is Team Arinos. Pero grabe yung Team Arinos, doon ako ang pinaka-active, nag-active talaga ako doon. So, yun ang story, bakit ako nag-YT. So, salamat sa inyong pagtanaw kay nang bandin. Ang hirap talaga mag-Tagalog. Nahirapan ako sa kalisod. Bye-bye! Thank you for watching. God bless and stay beautiful. Bye-bye!